Kapag ganitong marami tayong pinoproblema, ang ilan nakakakita ng kung ano-anong senyales di umano, kahit pa sa kalangitan. Asa? Gumagalaw! Gumababa siya yung colors. Makulay na ulap na ang laki. Ga-plato. Apat na ba? Apat na ipo-ipo. At isang misteryosong liwanag na bumulusok sa kalangitan. Ano, Ann? First time ko kayo. I don't know. Sino yun? Sa rin flash. Malabog ang aeroplano. Parang mga eksena sa isang sci-fi o science fiction na pelikula na sabay-sabay nangyari nitong nakaraang linggo. Meron nga bang kakatwang nangyari sa ating kalangitan at kalawakan? Hapon ng May 27, abot langit ang pagtataka ng mga tiga Metro Manila at iba pang kalapit probinsya matapos mamataan ang isang ga-plato na ulap na kulay bahaghari. Ang photography enthusiast at first-year astronomy student na si Aldrin tila nasa alapaap daw nung nasilayan niya ito. Isasala ko po sana that time yung bintana po namin nung napansin ko po yung isang cloud formation na may matitingkad na kulay na parang bahaghari. Kinuha ko po yung camera ko. Napawaw po. First time ko po yung makita. Pero kung si Aldrin namangha sa kanyang nakita, ang ilang netizens na bahala. Baka signos daw ito ng paparating na trahedya. Pero ayon sa pag-asa, walang dapat ikatakot ang makukulay na ulap, isa lamang iridescent cloud. Normal na nangyayari po ito, lalong-lalo na kapag at a particular angle, yung mga incoming rays from the sun, ay tumama sa mga maninipis na cloud sa higher level ng ating atmosphere. Asa? Gumagalaw! Once na tumama yung incoming sun's rays dito sa mga water droplets at ice crystal, nagkakaroon po ng mga proseso ng refraction. Lumalabas po yung iba't ibang kulay na karaniwan nakikita natin kapag may rainbow. Makalipas naman ang 3 araw, ito ang tanawing nahuli cam sa Laguna, Dubai. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi... apat na ipo-ipo o water spout na sunod-sunod na nabuo at bumayo sa lawa. Pang-apat yung isa. Iba delikado yan? Dalawa lang yan kanina eh. Si Nina, nawindang sa kanyang nasaksihan. Ang mga ipo-ipo kasing kanyang na-videohan na una na raw niyang napanaginipan. Bigla kong naalala na napanaginipan ko na nga siya. Siguro mga last year pa siya sa Laguna Debate, nandun din ako sa rooftop namin. Actually scary siya kasi marami siyang tornadoes, tas malakas siya. Malaki isa pa. Ang mas nagpakaba pa sa mga nakasaksi. Ang mga ipo-ipo, sinabayan ng kulog at kidlat. Ang mga ipo-ipo, tumagal ng mahigit 20 minutes. Kung meron man daw halos naka-face-to-face na ang mga higanting ipo-ipo, yun ang mangingisdang si Raymark. Nung nagpapahinga po kami sa kubo, naririnig namin na dumadagundong yung langit, kumukulog. Lumalakas yung iip ng hangin. Sumigaw po yung isang kasama ko na meron daw pong buhawi. Gulat na lang po kami, paglabas namin sa kubo, nakita kagad namin bumungad sa amin yung 3 buhawi. Nagpanik daw si Raymar dahil sa tansya niya, pupuntiryahin nito ang tinutuluyan nilang kubo. May bumaba po na isang pambuhawi, mga 1 kilometer lang po ang lapit. Tatarap-tarap po kami, natakot, sigawan na po kami sa kubo. Ato na ako! Ato na yung pinatay na! Tubalan po kami sa bangka, iniwan po namin yung kubo, sinalba po namin yung buhay namin. Wala nang direksyon kung saan kami tumakbo, basta lang naisip lang po namin nung araw na yun, nakalayo sa kubo. Makalipas daw ang halos 10 minuto. Ang mag-ama, ligtas na nakarating ng pampang.
makaligtas man tayo sa virus. Inisip ko noon, baka dito sa dilubyo to, di kami makaligtas. Pero salamat lang din po sa Panginoon noon na nakaligtas po kami. Ang sabay-sabay na pagbuo ng apat na ipo-ipo sa Laguna, Debay noong May 30, maituturing daw talagang pambihirang weather phenomenon. Sa 17 years na experience ko sa pag-asa, it is the first time that I've encountered na meron nga sabay-sabay na water spout over a particular area. Basta po merong thunderstorm activity, merong possibly isang supercell over the area, ay posibleng hindi lamang isang ipo-ipo water spout yung mag-form. At hindi pa rin nagtapos ang mga pinag-usapang pangyayari sa kalangitan. Dahil madaling araw naman itong May 30 sa San Andres sa Catandanues, ang nooy nagja-jogging na magkakaibigan na pahinto nung may namataan silang kakaibang liwanag sa kalangitan. Una po naming nakita, bilog po siyang parang buwan. Malabog ang camera? Ano-an? First time ko kayo. I don't know. Ganoon. Sa din flash. Malabog ang camera. Aeroplano ko. Na maliit lang po siya, tapos maliwanag na maliwanag po. Nung kinuha ko po yung cellphone ko at binidyoan ko na po, unang sumagi sa isip ko, baka bumagsak po yun. Pati kami, madamay. Bigla na lang po siyang gumalaw. Yung usok na parang lumalabas sa kanya po. Yung dinadaanan niya, nagpo-form po siya ng shape na cone na malaki. Yung una po, mangha. Tapos kinakabahan kasi di namin alam kung ano nangyayari doon sa langit. Makalipas lang ang ilang minuto, bigla ito naglaho. Hindi ko po mapaliwanag bakit bigla na lang pong nawala. Bigla ko pong sinabi sa kasama ko po na baka po UFO tapos pumunta sa ibang dimension. Napasagi po din sa isip namin kung eroplano po yun, ibang kulay niya, tsaka yung nakita po namin, wala po siyang tunog. Parang totoong UFO po, parang sign po yun na may mangyayari ganun po. Nagtaka lang ako kung saan siya nang galing o nagmula, ano ba talaga siya? Para siyang UFO ba, ganun? Ano-an? I don't know. Sabi ko, hindi ito agawa ng tao, gawa siguro ito ng may kapal. Ano-an? First time po. I don't know. Ganoon. Saling flash. Madaling araw ng May 30, na videohan ng barkada ni na JB at Jesslyn. Malabog ang camera? Ano-an? First time po kayo. I don't know. Ganoon. Saling flash. Malabog ang aeroplano. Ang bumubulusok na liwanag sa kalangitan ng Catandanues. Unang sumagi sa isip ko, baka bumagsak po yun. Pati kami, madamay. Yung usok na parang lumalabas sa kanya po, yung dinadaanan niya, nagpo-form po siya ng shape na cone na malaki. Makalipas lang ang ilang minuto, ang liwanag biglang nawala. Uy, wala na. Bigla ko pong sinabi sa kasama ko po na baka po UFO tapos pumunta sa ibang dimension. Napasagi po din sa isip namin kung eroplano po yun, ibang kulay niya, tsaka yung nakita po namin wala po siyang tunog. Parang totoong UFO po, parang sign po yun na may mangyayari. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, imposible raw na eroplano yon. I don't know. Doon sa area na yon, walang dapat lumipad during that time, 4 o'clock. Because ang nearest airport doon only operates 6 a.m. So very remote na eroplano. Kung nagka-crash na eroplano, dapat may apoy. Puti nga lang eh, dapat may kulay apoy yan. Di ba? Red, orange. Pwede ba itong UFO o unidentified flying object? Actually, yung nakita nila ay isang malaki o ordinaryong isang shooting star. Ayon sa pag-asa, ang nakunan sa kalangitan ng Catandanues, isang uri ng meteor na kung tawagin, fireball o bolide. Kasi yung trajectory niya parang sa aeroplano eh, gumuguhit siya sa ibabaw ng atmosphere natin. So habang tumatakbo siya dahil sa friction, nag-aapoy yung kanyang katawan, no? Sa likod niya, buntot niya, nagkakaroon ng condensation, contrail kung tawagin, parang ulap. And then makikita mo habang siya tumatakbo, bigla na lang siya nawala. Na-disintegrate na yung katawan niya. Masaya po kami na kahit papano po nalaman po namin na yan pala ay isang lalakaw lang. Apat na ba? Kakatwa na nasasaksihan na natin ngayon ang ganitong mga pangyayari sa tulong din ng hawak-hawak nating mga kamera. Kaya pwede itong pag-aralan. Asa? Gumagalaw! O pagmasdang mabuti para rin ang ating mga isipan
maliwanagan. Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.